Madayon adlaw sa tuan tanan. So welcome back sa tuan channel Tomas TV. So kauban na to karon si Inchong TV. Yo, what's up, mananap? Unsay ganap? So mo to ta karon og Bantac River pero moapit sa taog Sitio Maupot. So dagan-dagan ta karon magmotor ta. So tanaw na to unsay naa dito. Tara. Ka? Oh, na-flat ka doon. Ha? Welcome back. So nana ta diri karon sa Sitio Maupot. So try na to suroyon tanan. So tara. So mo ni ang ilahang function room. Siguro ma-accommodate ni almost 100 no sa kadakuon sa ilahang function room. So diri ang silbing stage nila kaning area. So mo ni ilahang dining area. Na po sila yung mga restaurant. Na po isa ka restaurant diri. So tanaw na to silipon na to. Kani na restaurant isa. Muna ang chicken sotanghon gisado, palapa, diyarin, udang. So napod sila ay kuan Indonesian food. So napod ay grilled chicken with rosemary. Napod ay minced beef with hoisin sauce. Pork ribs, pineapple steak. Napod ay mag-buffet sila. Sunday lunch buffet. Salad. Chicken Waldorf. Pineapple and carrots. Dessert nila, fruits. Shout lang kay Thomas TV. Thomas TV shoutout. Ha? Si ma'am. Shout out. Dito, Yoni. Shout out my sisi, Samra, Pasanggal. Hello. Dito, Sayang, Yoni. wala ka dito. Dito. Hi ma'am. So it's almost 10 o'clock. So tugnaw lang gihapon. Suroyo na to diri ang Sky Coffee Cafe. Mo na ilahang bago. So wala pa man siguro ni. Ano to niya kung open na ba nila ang Sky Coffee. So guys, mo ni ang kung gusto ninyo magpa-picture, nice kayo diri. Tapos sila swing. Sir, good morning. Isa ra ka tawo ang kuan ana. Unsa man na sir, nanay kuan, nanay bayad. Tagpila po sir. So 250 package na ni kaning mga nest dire. So pwede na ka makapa-picture. So asa pa mo gikan ma'am? Sa Takurong. Takurong nagbakasyon nan dire sa Sitio Maupot.
sulit ang gasto, sulit ang biyahe. Sulit yung tanan. So welcome back mga katumas. So nata karon diri sa Bali. So mo ni lang Infinity Pool, So try na to interviewon karon nila ang general manager. Tara. So good morning mga katumas. So kauban nato karon si Sir Edward Panso, sir no? Panso. So sir, good morning. Good morning So, din po. by the way, Welcome sir, sa ako dahil si Sitio Con. Maopot. Ako dahil si Michael. I'm So, Edward po, Operation Manager dito po sa may Sitio Maopot. unsay inspirasyon nimo sir sa pagbuhat aning Sitio Maopot? Actually, based po sa owner ng Sitio Maopot Family Resort, they're making this resort as an Bali-inspired resort. This is just only one Bali-inspired resort in North Cotabato. Sir, kabalo man ta sir no nga diri sa Kidapawan or diri dapita sa Magpet, daghan og kanang mga naga-rise sama ani nga mga negosyo. Yes po. So, unsa may mga makuan nimo sir nga unsay lahi nga makita sa Sitio Maopot? Yes po. Sitio Maopot is one of the most recognizable resort in Magpet, North Cotabato. It's not just a place to sleep while you are on vacation. It's your dream place to immerse into atmosphere of relaxation, freedom, and lots of entertainments. We cater the first-class services in each level. Luxury resorts, hotel, rooms, great services, restaurant, and of course, the best resort stop sent a home for an unforgettable time and best camera pictures. Dahil Sitio Maopot, it's a Bali-inspired, since it's a Bali-inspired resort, nag-iisa lang po talaga siya dito sa North Cotabato. Kaya maraming tao, not only in North Cotabato, but also from other provinces and cities, they're just visiting Sitio Maopot. It's because of our unique facilities here Wow. na hindi mo makikita sa ibang resort dito sa North Cotabato. Unsa ang mga kuan sir kanang mga rooms na pwede pampamilya or pang barkada? Yes, we are offering a standard room for couple. And then meron din po tayong family room which is for families hanggang 10 person po yung ma-accommodate. And then meron din po tayong dormitory type rooms which is for pang barkada po siya. Meron tayong dorm good for 4, dorm good for 8 person, and dorm good for 10 person. And nag-iisang suite room po namin, which is located po siya near sa jacuzzi area po natin dito sa resort. Okay, kana sir, overnight na tanan sir. Yes po, overnight stay yan sila dito. So kung halimbawa na yung mga guest na gusto magkuan sir kanang mag-day tour lang, magkuha sila room. Actually, we're not offering rooms for just for day tour or short, yung sinasabi nilang short time. Oo. Short Oo. Kung gusto man nilang, kasi yung ano natin, facilities po natin dito is exclusive for check-in guests lang po natin. Pero kung gusto po nilang i-avail, i-enjoy yung facilities natin, like infinity pool, jacuzzi, sauna bath, hydro massage, which is we offer Revitalize. 850 po siya with the free snacks na po yon, and then 6 hours na po silang mag-i-enjoy dito sa loob ng Bali Village po natin. Okay, katong nakapakis naman na sir no? Kanang sa imuhang kuan sa room, apil ang breakfast. Yes po, ang inclusion po sa rooms natin is meron po tayong complimentary breakfast, and then free access na po yun siya sa amenities natin like jacuzzi, sauna bath, hydro massage, and then wading pool po natin. At saka yung sa may Bali Corner Adventure natin, kasama na rin po yun doon sa binayaran nila dito while nagstay sila sa resort po. Pila ang entrance sa concert sa day tour o sa overnight diri sa Sitio Maopot? Gaya ng sinabi ko before, meron po tayong consumable which is only for weekdays po, from Monday to Friday po. Consumable po natin is 350, which is 50 po doon is entrance, and then yung 300 mako-consume yun na po either sa coffee shop or sa restaurant po. And then during weekend naman po, meron po tayong weekend buffet. Nag-offer kami ng lunch buffet and dinner buffet. And then 499 po siya
eat all you can na po yun siya doon. And then regarding naman po sa ating mga mag-overnight stay po dito, meron po tayong weekend room rates and then weekdays room rates po. Yung weekend po natin sa standard room, which is for the couple, is 4,799 po. Sa weekdays po yun siya. And then yung weekend po natin is 5,329 po. Inclusive na po yun siya ng breakfast, usage of amenities inside Bali Village, and then Bali Corner Adventure po. And then sa ano naman natin, sa family rooms naman natin during weekend po, weekdays po, which is 7,949 po siya. And then during weekends po is 8,899 po. At yung nag-iisang suite room din natin na inclusion din po yun doon is massage for 2 for free, and then complimentary dinner date po, which is the steak po yung ino-offer natin sa dinner date po. Free na po yun siya. Yun po ang inclusion sa my suite room, which is mag-cost po yung suite room natin during weekdays po ng 8,099 po. And then during weekends naman po is 9,139 po. And then about naman sa ating mga dormitory types na room po, meron tayong dormitory good for 4, which is weekdays po ng dorm good for 4 natin is 5,589, and then yung weekends natin is 5,819 po. And then yung dormitory rooms naman natin good for 8 during weekdays po ay 11,169, and then weekends po is 11,629. And then yung dormitory good for 10 po natin during weekdays po is 13,969, and then during weekdays po yun, sorry, and then weekends po natin is 14,539 po. Ang inclusions lahat doon sa dimensions ko ng mga room rates po is yung free breakfast, free usage of pool facilities, which is the jacuzzi, sauna bath, infinity pool, and free access na po yun sa phase 1 area po natin, and free access na rin po doon sa may Bali Corner Adventure facilities po natin, like Bali Swing and Bird's Nest. Okay. If you're going to book for rooms reservation, you can visit our website, which is the www.sitiomaopotresort.ph po. Thank you for watching us, and then hopefully you magkita-kita tayo dito sa Sitio Maopot Family Resort po, which is located po siya sa may Barangay Pangawaan, Magpet, Municipality of Magpet, and Province of North Cotabato po. Sir, daghang kayong salamat sa time nga imong gihatag sa mua. Salamat kayo sa pag-accommodate ko diri sa mua. Thank you din po. Kay Dr. Isagani o kay Ma'am Kimberly. Ma'am, sir, salamat kayo sa time nga inyong gihatag sa mua para makabuhat mi ingani nga vlog, okay? Thank you so much. So mga katumas, nata diri karon asikaso pata sa tuwang motor kay na flat. So padulong mi og Bantac River, pero ang kuan diri, pang gobyerno diri nabawalan mo sulod diri sa Bantac. Ay parang natay nag-positive sa taas, pero try lang nato kay medyo layo man daw sa sapa nang hita kung sugtan ta. So tara. Okay pa ang bahaan eh. Ngawoy. Kalawasing na eh. Ayos kayo ang dalan dere sa Magpet, guys. So mo na karon dere nag-shortcut lang kuan, nag-shortcut ng sapa. Nakabuk ang sapa dere, guys, nasa taas, nasa baba. Kung ano yun, natay dalan dito? Galalong, galalong,
Balik ta pa. Hala. Basa na kayo ko. Basa na kayo. A few moments later. Guys, mana si Inchong TV. Oh, mga kauban. Lag. Oh, tour ta diri sa kuan. Usapa. Oh. Naka-explore na ta, naka-washing patag motor. Pwede pa ka maligo. Oh, di ba? Unin, inapawan. Ulihin kinapawan. Kita ba to unli? Si Tomas lang malakas, kay kung dili si Tomas, dili ta makasulod diri kay tungod grabe ang pagbawal nila pasulod diri sa kuan Bantac River. Dagan kay mga riders guys na namalik. So, sorry lang sila no. Kita kay rag medyo takalam man ta. Kabalo to mga dito. Oh, nanghin man tagtarong istoryaho na to. Amo nang isugtan ta. So mga katubas, mo ni ang Bantac River. So diri ta sa hanging bridge karon. Woo! So tara mo motor. Duha na ka bukas sa pa. Nasa taas, nabot sa baba. So tara, pwede maliguan.